Mas, kita na ito. Tama? Bakit? Ilan? Ang gabi mo, pwede lang. Dito mo. Photo. Wala. Ako. Bravo. Bakit mo nila ito? Hindi na ito. Hindi na ito. Sa pangmata. Ano ba ito? Gusto rin ba? Ano? Hindi na lang. Hindi ko na. Ang kapamilya kami. Hindi ka na ng plaka. Hindi ko na. Iyang may wala. Nagawa lang. Ako, ikaw, ano? Hindi mo siya. Salang ba ako? Salang lang ako.